Pinalalakas ng Pilipinas kasama ang international community ang laban kontra illegal adoption, online baby selling at child trafficking habang isinusulong ang karapatan ng bawat bata na magkaroon ng ligtas, mapagmahal at permanenteng pamilya. Narito ang report mula kay kapartner Eileen Navarro. Sa gitna ng banta ng child trafficking, online baby selling at illegal na adoption, nagtipon dito sa Cebu ang mga eksperto sa child welfare mula sa iba't ibang panig ng mundo upang palakasin ang pangdaigdigang kooperasyon sa pangangalaga at proteksyon ng mga bata. Ipinagmamalaki ngayon ng National Authority for Child Care o NACC ang pagtaas ng bilang ng domestic adoption kasabay ng pagbaba ng bilang ng inter-country adoption sa bansa. Batay sa datos ng NACC, mula taong 2023 hanggang 2026, umabot sa 2,271 ang kabuuang bilang ng domestic adoption. Samantala, mula taong 2022 hanggang 2026, nasa 517 lamang ang naitalang inter-country adoption. If you look at the figures, actually bumaba ang number ng inter-country adoptions. And in a certain sense, I think we should be glad na bumababa ang numbers because I think it's correct to say that the numbers for inter-country adoption have gone down because the number of domestic adoptions has increased. So I think it's a good sign because inter-country adoption is always a last resort. In accordance with the Hague Convention, actually dapat talaga kailangan natin mag-exert ng extra efforts to keep children within their families. Kung hindi yung immediate family, dapat within their relatives. If not with their relatives, at least to the family that's within their immediate area before we go to other regions. And of course, we should only send our children to other countries kung wala na talagang gustong kumupkup sa kanila dito sa Pilipinas, di ba? Ayon sa NACC, positibong indikasyon ang pagbaba ng inter-country adoption dahil mas maraming batang Pilipino ang nabibigyan ng pagkakataong maampon at lumaki sa sariling bansa. Sa ilalim ng Hague Convention, itinuturing na huling opsyon ang inter-country adoption. Prioridad pa rin ang pananatili ng bata sa kanyang sariling pamilya, kamag-anak o komunidad bago isaalang-alang ang pagpapaampon sa ibang bansa. Kasabay nito, muling pinagtibay ng NACC ang pangako nito sa isang ethical, transparent at child-centered adoption system sa pagbubukas ng 8th Philippine Global Consultation on Inter-Country Adoption and Alternative Child Care sa lungsod ng Lapu-Lapu. May temang Emerging Trends and Challenges in Inter-Country Adoption, Navigating the Future Together at dinaluhan ang konsultasyon ng 49 na international partners at 288 local stakeholders upang talakayin ang mga umuusbong na hamon sa inter-country adoption at alternative child care. Naging mahalagang plataporma rin ang pagtitipon para sa mga pamahalaan, adoption authorities, child protection professionals at partner organizations upang magbahagi ng mga pinakamahusay na praktis at bumuo ng mga magkatuwang na solusyon para sa kapakanan ng bawat bata. Samantala, binigyang diin ni Ms. Laura Martinez Mora, First Secretary ng Permanent Bureau ng Hague Conference on Private International Law o HCCH, ang kahalagahan ng tamang pagkakakilanlan at birth registration ng isang bata bilang pundasyon ng isang legal, ligtas at etikal na proseso ng inter-country adoption. We've been working on the past years on a toolkit to prevent and address illicit practices in inter-country adoptions. And we have different stages of the adoption procedure that we have left. So, for example, one important topic at global level is everything that has to do with birth registration and ensuring that the children have proper papers. Because you can do an adoption procedure that is really according to law, according to the different administrative procedures, but if the start of it, that's the identity of the child, is not clear, then the rest, even if it's perfect, will fail. Nagpahayag naman ng buong suporta si Lapu-Lapu City Lone District Representative Jonard Ahong Chan sa mga programa ng NACC at sa patuloy na pagsusulong ng child protection sa bansa. As a member
of the Philippine Congress, I vow to support bills and measures to protect and promote adoptions and alternative child cares as a national policy. Binigyang diin din ni DSWD Region 7 Director Shalane Marie Lucero ang kahalagahan ng patuloy na pagtutulungan ng pamahalaan, mga partner organizations at iba pang stakeholders upang matiyak na ang bawat bata ay magkakaroon ng ligtas, mapagmahal at permanenteng pamilya. As you move forward, may this consultation continue to foster innovation, stronger partnerships, and more inclusive participation from all stakeholders, committed to protecting every child's right to grow up in a safe, loving, and permanent family. Binigyang diin ng konsultasyong ito na ang bawat bata ay may karapatang lumaki sa isang ligtas, mapagmahal at permanenteng pamilya. Isang adhikain patuloy na isinusulong ng Pilipinas kasama ang mga katuwang nitong bansa sa buong mundo. Para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal, Aileen Navarro, SMNI News.